Welcome back to my YouTube channel. This is Jumari dito Makay. So, it's been a long time na last nag-upload ko og video. These few weeks, bothered kayo ko kay gusto ko mag-film og video pero maulaw ko or ako ang cellphone kay dili siya nindot og quality for video. So, also wala pud ko'y confident. So, nag-decide ko na magbalik og vlog kay di ba previous vlogs na ko kay about sa of life, personal experiences o mga ingon ana istorya-istorya, mga char-char. So, nag-decide ko na upload og mga videos sa experience ako everyday sa work or kauban ako mga friend or unboxing or anything na mahuna-hunaan ako na i-film o kung unsa ang bagay para sa ko. So, unta, suportahan ninyo ako ang pag-vlog o so ayaw kalimti og pag-like o pag-subscribe sa ako ang YouTube channel para updated ka sa mga videos na i-upload na ko next time. So, for today's video or for this one's video, ay i-share na ko sa inyo ang ako ang order sa Lazada na dress. So, kadi siya nga dress kay worth 287. Ako ang shipping fee dapat ani diri sa Davao kay 84. So, dapat ang total na mabayaran ako kay 380 or 71. So, tungod sa voucher na ako ang gigamit sa Lazada, naka-earn, nayata ko yung, voucher na 101. So, naka-discount ko, ako na lang nabayaran kay 270. So, ang regular price, niya na sinina kay 287 plus shipping fee. So, ako na lang nabayaran kay 270. So, hindi ko kayo tabang ang discount na 101. So, actually, giabrihan na nila magaina sa office kaya gusto makikita ko mga friends na mga gwapa. So, nindot kaayo siya. So, karon i-pretend na ako na wala na ako siya giabrihan. Mali siya. Yeah. I think 1 week ako nag-orderan. So, wala siya naka-bubble wrap. Kaya, of course, nanina lang siya. So, pwede siya ilabay-labay. Charot. So, ma-order niya siya. So, ang picture ani, kaya ko ang i-insert na lang diri part. Siyang dress. Actually guys, kani siya kay taas kay sa kuha. Kay ako ang height is 4'11". So marang bagay ni siya sa mga 5 pataas. And also ako ang size kay small o sakto lang siya pero mas bagay jud siya pag maabot na 5 or pataas. So igo siya, free size manita, or naay medium or large. So, I think pwede na ko i-share diri atong kuan kanang shop na ako ang gi-orderan ani na dress. Pero kato na time pag-order na ko kay murag nag-sale sila. So, karon na siya sa mga 250 kapin. So hi guys. So, first let's go to Lazada app and then my account and let's check the dress that I ordered already. So view all orders at ito yung dress na in-order ko sa Lazada. May iba't ibang color sila na available
At yung kulay na in-order ko is emerald green. So, ang price na nito na ngayon is 293. So, last week, nag-sale sila ng 287. So, at least may discount pa din. So, ang available nila na kulay ay cream, mint, skin tone, coral, old rose, rusty, peanut, maroon, choco brown, army green, navy blue, amber, mustard black, emerald green, which is mine, white, baby pink, avocado, and peach. Ito siya. Ito yung mga kulay. Ito yung mga color na available sa shop nila. So, Kalia Fashion. So, ito yung shop nila. So, yun lang po. Moto shop. So, mahuni siya ang dress. Super, like, cotton siya na type. So, that's it. And, i-share po na ko. Baban ako na, or 3 dresses na moabutay pa. So, wala pa siya sa ako. Waiting pa ko. Hopefully, this week or next week. So, mao lang to siya. O, kung dili ninyo kalimtan na mag-like o mag-subscribe sa akong channel. So, again, have a safe and blessed day. Bye!